Tutubas Ligaspi ngunyan aldaw ning Webes petsa 23 kang bulan ning Enero 2025. And by the way, ngunyan aldaw samuyang sinasaludoran ginigreet ang samuyang Vice President for Religious Affairs kan sa iyang kaarawan si Father Roberto Castellano o Junior OP. Kaya Father Bobby, happy birthday po. At sana marami pang magiging masaya sa piling mo. Ay ngayon na daw mga tugang, yaon ako digdi sa mismong opisina kang Office of Religious Affairs. Sabi ko mas magayon na may mga makakairiba kita. Ano? Si Father Butch na ay nagsusolo-solo. Ano? Kaya ribahan ko sila bilang director kang campus ministry digdiyo sa UST. Kaibahan ko ang mga campus ministers din digdi sa UST. Sa tuya ng ipabisto, awan ko kung nahiling na kita sa Facebook Live. Ano? By the way, pwede po kamo magduman sa indong Facebook at duman sa Facebook tabi nindo, hanapon tabi nindo sa DCGB News Online. Ano? Pagkatapos nahiling sa DCGB News Online, like man tabi ito, pagkatapos paki-share. Ano? So mas magayon mga tugang na nag-irimahan kita, ining sabihin na ining panahon ini na sa tuwing sineselebrar sa bulan ng Enero ang National Bible Month. Ano? At munya na January 20 to January 26 sa tuwing sineselebrar ang National Bible Week. At sa Sunday, January 26 sa tuwing sineselebrar o isiselebrar ang National Sunday Bible. Yon, Sunday yon. And then sa January 27, sabi nga every fourth Monday of January, every fourth Monday po yan. Ngunya na 2025, January 27, sa tuwing isa-celebrar ang National Bible Day. Okay? Gusto ko ipabisto mga tugang, nahiling na, sino ba ang nasa ating ano ngayon? Nahiling na ba kita? May nahiling na ba kita sa ano? Nahiling tayo, mga tugang kung nahiling na kita sa baka maluya ang ano, maluya yata ang ewan ko kung signal. Okay, kung nahiling kita. Any feedback po, pwede po mag-message sa kuya sa 0925-811-3851 kung kumusta po ang signal. And by the way, di ko daraan sa kuya sa rong cellphone na 0966533845. Kaya yaw naman sa kuyang kwarto. Pero ngunyan, ang sa kuyang darang cellphone ay ang 0925-811-3851. O kung duman sa Facebook, magduman tabi ka mo sa DCGB News Online. Di ko alam kung nasisi ang nasa technical ta. But anyway, nahiling na ba kita sa sa Facebook Live? Naka-Zoom? Ay wala. Teka, wala, hindi ba Teka, wala tayo. Okay. Ano kaya ang nangyari? Sandali, ang mga tugang may technical problem yata ini So, hindi tayo nakikita. Hindi pa tayo nakikita, hindi pa kita nahiling mga tugang. May feedback ba? Sino bang nandiyan sa estasyon? Kasi, okay, ano ba ito? Nahiling ba kita? Nadadamog kaya kita? Parang day, nadadamog kita? Yes. Nadadamog kaya kita? Pero di kita nahiling. Sandali, paano kayo ini? Di kita nahihiling. Paano kayo ini? Anyway, siguro magbalik kita ginari para pagkatapos hiling paano kan mangyari. Di kita nahiling at the same time pero nadadamog kita. Nadadamog pa. Sandali. So, kailangan natin ng technical person siguro
Bakit hindi kita makita? Kailangan bang i-share? I-share ba ito? Kailangan ba? Sa Zoom? Sa setting? Send request. Sharing is not. Bakit ganon? Sa video. Sa video? Saan ang video? Malapit sa Ay, okay. Oh, bakit parang walang camera? Hindi may camera tayo? Baka pa din i-close mo pa muna. Ito. Hindi po pa din i-close. Okay. Pero Pero hindi makikita eh. Bakit? Okay, sandali. hindi yan pa din. Ito. Close po muna yan. Close ko ito. Apo, tapos dyan po. Saan? Open mo po. Saan? Hindi makita. Okay, Angel. Okay, Angel. Okay. Hindi pa may problema. Hindi makita. Ay, names, oo. Bakit ganon? Okay na? Ito nakikita na. Okay na. Sige, okay na nakikita. Nahiling na kami. Mali lang siguro pagka-set up. Okay. Mga tugang, thank you very much, Name. Okay, iyan po ang thank you, Names. Okay, Names plural ang sa tuwing technical man. Talagang hindi kita pinababayaan. Anyway, nahiling din dungo niya sa screen mga tugang ang sakuyang mga kairiba na campus ministers din digdi sa University of Santo Tomas Legazpi. Siguro sabi nga, ladies first. Okay? Ang satuyang kaibahan ay walang iba kundi si Stephanie. How are you, Stephanie? Okay naman po, Father. Yan, siya po ay sa mga campus ministers digdi sa UST Legazpi. Ang kaibahan ni Stephanie, walang iba si Jeric. Okay, Jeric? Yes po, Father. Babati ka muna. Siguro magrani-rani ka ta. Baka gandeng kayo marinig. Kusog-kusugon mo ang kusog-kusagan mo. Tigabati ko po yung mga kaibang midigdi sa opisina, ang mga religious education teachers. Okay, majority sa inda mga ex-seminarians man. Tapos si Ma'am Miles ang samuyang executive assistant, and then nabanggit po kasubago ni Father Butch. Tiga-celebrar mi po ngunyan ang birthday kan samuyang Vice President for Religious Affairs, si Father Bobby. Oo. Yan, kaya mo ngunyan sa opisina, mo makaning ngunyan katatapos lang kasamuyang konting salo-salo. Si Father Jolly Bobby. Kasi mahilig si Jollibee. Okay. So, ngunyan, bulan baga, sa tuyang sineselebrar. Pero bago ta sa tuto karon iyan celebration ka National Bible Month, bilang mga campus ministers digdiyo sa UST, ano ang mga kadaklan na ginigibo nindo? Kami po ay nagbibigay ng mga recollections sa mga bata at nagtuturo din po ng religious education. Nagbibigay ng recollections, saka nagtuturo ka din Steph, ano? So sisay mga tinuturuan mo pala? Nagtuturo po ako sa grade 8 sa junior high school at sa tertiary level din po. Okay. Yan ikaw, Jeric, asan ka po niya? Maliban po sa sa recollections and retreats, kami din po ang facilitator sa mga sacrament, sa misa, tapos kapag may kumpisal, tapos sa mga devotions po digdi, murog na gayo na sumuan yan, novena sa kay Our Lady of Perpetual Help, tapos kay San Lorenzo Ruiz, every Wednesdays po. And then nagtuturo din po ako sa religious education, tapos sa ESP sa grade 10 po. Grade 10 sa junior high school. So, bilang mga campus ministers, yun ang ginigiba, nagkakaigwa ng recollection, tapos tuturo sa mga estudyante. So, hapot ko personal, how do you find your job? Are you happy sharing the word of God? Yes, Father. Sister, talagang masaya siya talagang in-share ang salita ng Diyos. Ikaw, Jeric? Maugma pa ako, Father, na dawa, nagluwas ako seminaryo, parehas kang mga kaiba Kadakay ko na digdi.
Padagos Manggiraray. Padagos Manggiraray na nagsiservis sa simbahan. Aha. Parte po kita kan simbahan na nagbabalangibog ka Marina Barreta. Maliban sa pagiging teacher mo and campus minister Digdiho Jeric sa UST, may involvement ka sa simbahan, ang alam ko. Anong involvement? Anong parokya ka pala, Jeric? Fatima po. Dyan kay Father Father Papoy. Papoy. Son, Oo, kila Father Papoy. Ba't mo si Father Papoy? Bakit Si Father o Papoy si po. Father Tonton? Father Tonton and then si Father Father Nomad. Nomado. Okay, si Father Nomano. Kasi kainibahan kami, by the way, kasuhapon. Kasubanggi, na sinilibrar mi so ika-31st Father birthday ni Father Dave sa Tagas. Talagang magma. At kakaiba talaga si Father Dave. Grabe. Talagang sabi nga mga padaba. Yan mga tugang, kaya ayan. So, magmaka sa pagsiserve mo sa simbahan. Kapag weekdays po, yaon ako digdi sa opisina. Ayo, weekdays yan sa... Weekends po, nagatugtog pa ako duman sa parokya. Oh. Kaiba ko po sa mga jóvenes. Ikaw pala nagtutugtog. Anong oras ang sa inyong tinutugtugan sa Our Lady of Fatima sa Tahoe Road? Kapag anticipated mass na Sabado, Sabado. and then 4 o'clock pong hapon pag Domingo. 4 o'clock ng hapon. Ay, ano yan? Bako na English iyan. English mo. Bako so Bicol. Pag minsan po, pag warang mga paratugtog, ako din po nag- So sa ikaw naman, Steph, aside from being a campus minister dito at the same time teacher sa religion, ano ang involvement? May involvement ka rin sa Sa ngayon po sa parish dito sa Bicol, wala po. Kasi dati ka, dati sa si Steph, by the way, siya po ay dating campus ministers din doon sa Taytay, Binil. Ay, Binil. Binild. Binild. Saan yung Binild sa? Sa Kainta. Sa Kainta, yun. Talagang kaya maswerte ka rin sa UST tayo ng mga sabi nga experiensyado na ining mga kairibahan ta. So anyway, babalik kita giraray pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi mo niyan mga tugang ay 17 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kitty-Lets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kitty-Lets. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo din gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama.
kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. There's no time. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi. Nakairibat ang ngunyan ang mga campus ministers ng UST Legazpi. Actually, apat ka mo, ano? Opo. Apat ka mo. Ang satuyang, si Alan. Alan. Pagkatapos, ang satuyang kaibahan si Julius. Anyway, papabista rin na si Alan. Dito ka na lang, kung baka di ka na kaya dyan, malipot na, So, anyway, mga tugang, ipapabista si Alan. Okay? Alan, yan. Okay, so, nahiling ka na. Okay. Di nahiling si Magkamaluya. Anyway, sige, next step pa. Okay, digdi ka na, digdi ka pahiling ka muna, yan. Okay. Yan po si Alan. Pati ka muna, Alan, ha? Magandang hapon po sa lahat. Thank you, Father Woods, for inviting us to be with your programa. Yeah. Kasi ngayon, ang sa tuwing pinipicture ay ang mga kairibat na digdiho sa trabaho. O, kung man trabaho ba, sabi niyo, gawain, or kung sabi sa English, ministry, gawain, o kung dahil sabi, sa serbisyo ka sa tuyang pagbabalangibog kang tatarawon ng kagurangnan. So Alan, natanong natin kasubago si Jeric saka si Steph, maliban sa pagtuturo, saan ka pala mo niyan assign? Father, ako po ang campus visiting church ng Case Department at saka CSS sa UST Legazpi. So yan mga tugang, kaya si Alan siya kasi ang bawat department kasi ngunyan mga tugang, tinawan meaning mga campus ministers, parang sila ang maging katabang ng mga faculty, lalo na sa pag-asikaso kang mga pangangaipo ka sa tuyang mga estudyante manunungod sa sa inihong pagkani ito bagang pangangaipo ng pangkalag, spiritual nourishment, so mga tugang, kaya yan ang ginibuta, parang mapadali ang trabaho, so bilang campus minister sa Case, at the same time sa CHS, ang CHS mga tugang ay College of Health and Sciences na binubuo kayan nursing, pharmacy, and medtech. Tapos yung Case naman, ang College of Education. Case Art, Science, and Education. Ginebra, So, San Miguel. Philosophy, Arugan. So anyway mga tugang, iyan, bilang maliban pala dyan sa trabaho niyan, sa anong parokya ka pala kabilang? Father, actually kami ay belong sa St. Vincent Parish sa Liga, pero active kaming mag-asawa ngayon sa Neo Catechumenal Way sa Liga, sa St. Rafael Legazpi. Sa Neo Catechumenal. Yan. Yan mga tugang na ang mga ministers na digdiyo sa UST Legazpi, hindi lang digdi talaga involved sa trabaho sa sabi nga pagbalangibog katataramo ng Diyos, kundi miski sa indang parokya igwasin ng involvement, kaya ay si Julius God kasi lay minister yan, si Julius Exeha, anyway, next time i-interview tayo yan ang assistant ko digdiyo, igwas siyang meeting duman sa magpa-first communion, okay. So anyway, dumana kita sa pag-urulayan tata.
bilang mga campus ministers digdi sa UST Legazpi, paano nindo pinabalangibog ang tataramon ni Diyos? Yes, siguro, ladies first po na si... Bibigay po kami ng recollections. Meron po kaming sinishare na 3 stories. Ah, Una po, ang istorya ng mga bata, their personal experiences. aha, Pangalawa po ay stories in the Bible. aha, Tapos, stories po ng life of saints. So, storya. opo. Maganda talaga kasi ang ganito, miskingon yan, ang istorya sa ang kwentuhan, maganda talaga. Nag-istoryahan baga? Mas maganda nag-istoryahan. Kasi pag tatawan mo tulos ng mga doktrina, di mo tulos. Kaya mag-istorya mo na, sabi mo maganda istorya mo na kasi ng buhay. Opo. Tapos itong buhay ninda, pwede pala ma-relate naman sa istorya kang Biblia. Pagkatapos itong Biblia, istorya kang buhay ninda, buhay kan sa Biblia, yung mga biblical figure, ay isinabuhay akan mga santo. Kaya madaling makuha ninda. So gusto sabihin, for example, istorya kung halimbawa kang apod kang topic ng pakumbabaan. No, mga istorya. Anong istorya mo sa pakumbabaan, arugaan? Okay. So ikaw, Jeric, ano sa mo? Sa muya naman po, ang tigabase mi or saro sa mga reference mi sa mga tigaturo mi sa religious education pati sa sa junior high school, sa ESP, then Christian Living Education, yun po ang Biblia. Biblia, oo. Example po, nasuba ko, ang pinagpururunan mi sa klase, manungod sa pagkamuot kan Diyos. Okay, so sa Biblia, pinag-define ang pagkamuot kan Diyos sa John 3:16. God so loved the world. Walang hanggan. That He gave His only Son. Opo, and then walang kondisyon. Walang condition. Tapos, God is love. Okay, letter ni Saint John. Opo. So yun po. Tapos, bilang sarong campus minister po, na isa sa buhay mi, ang pagbalangibog kang maray na bareta, dapat pati sa gibo may nahiling man din sa Gibo, International Father. Ayun. Na talagang nahiling. Opo, nahiling sa Gibo. Kasi sabi nga ni, bako sa nguso, kundi sa puso. Kaya sabi nga, importante na nahiling. Kasi sabi nga ni, ang values are taught, not too much taught. Kasi sabi mo, oy, di ka magsigarilyo. Baka sa hindi ka nagsisigarilyo, may basa na. Sabi, di ka utik. Pero utik kong ka pala. So yan, mas pagay talaga nahiling din sa So, nagiging ehemplo. Kaya bilang ministers digdi sa UST o campus ministers, hindi lang pala sa pagtuturo, kundi pinapahiling din nindo sa gibo sa kahalimbawa. So doon nindo na ililid ang mga estudyante paduman sa sa Diyos. Kasi journeying baga journeying. Sa mo Alan, paano mo ang sa imong Sa akin naman, Father, yung faith experience, Father, no? So, kailangan yung pananampalataya natin. Yung naranasan natin sa buhay, nakita natin sa pananampalataya. So, paano ko na-invite sa campus ministry church? Nagbigay kami nung nakaraan lang, nagbigay ako ng recollection sa grade 9. Ang tema namin, ang topic namin is about community, no? Akong komunidad or my community. Community. Sa grade komunidad. Kumbaga dun sa kung experience ko sa komunidad, no, sa family, no, sa trabaho, yung binabahagi ko dun sa mga estudyante sa isang paraan na kumbaga pagpapakita ng halimbawa kung paano dapat mamuhay bilang miyembro ng isang komunidad. Kasi ang sarong tao dahil pwedeng mabuhay na dahil siyang komunidad. Kasi no one is an island. So yun. So yun nga, mga tugang ang sa indang mga pighiras. Ano yung pighiras ba nindo sa mga estudyante?
So, lately, ano ba ang mga activities para digdi sa UST? Na ano ba ang mga ginigibo mo niyan nila? May mga recollection pa ba kayo mo niyan? Marami na. Kadakol pa. Kadakol pa. Kasi Ay, may retreat May pa. pa sa mga Kasi, graduating sa mga ang graduating, retreat. retreat. Ang mga recollection para sa non-graduating. Pag sinabing retreat, ano talaga, May stay po single. may ano, stay out, ano? overnight. Overnight. Oh, sa retreat yan. Kaya pagkakataon din ng mga akit talagang magkairiba-iba. At the same time, igwaning panahon na, sabi nga ni Balalo, bago mag-graduate, meron silang spiritual na pabaon. Ano? Kasi importante ito sa tao na may perming balon. Kundi kang balon, baka magutom ka. Yan mga tugang. Importante talaga yan. Ano? So, anyway, babalik kami gilaray pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras sabi mo niyan, 31 minutos makalipas ang 2 ng hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. United Home C-Tab. Basta C-Tab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Pagtunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Figaro! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo?
Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto ka RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, balik po kita kiralay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombaseo P. Ngunyan daw ning Webes petsa 23 kang bulan ning Enero 2025. Ngunyan kay Ribata, digdi mismo kami sa opisina kang Office of Religious Affairs sa mismong table ko kay banta mga campus ministers. Yan si Alan, si Steph at saka si Jeric. Okay? So sa mo yung pinakagwapong campus minister, busy. So kung mahiling nindo to, pagpapahiling ko si Julius, pinakagwapo po ito. At nagpapasalamat din pala kami kay Jan Kasubagota. Si Doc Jan Palangka. Na inayos niya inihong sa muyang Zoom. And by the way, gusto ko rin batiin pala si Roy Kadag, na sa tuya, mga tugang, na nagdadog sa tuya all the way sa inihong Pilar. Donsol. At gusto kong batiin si Rowena Mayor Lakap. Dahil po kamo video kasubag ini. Thank you very much sa feedback, Rowena. Thank you very much. Sabi niya, kasubag ko kaya di kami sa video. Ngunya nasa video. Maray na hapon sa Indo, Father, sabi ni Maricel Ibio. Okay. Thank you very much. Okay. So mga tugang, ngunya na bulan, mga sinabi ko, nasa tuwing sinesilibrar. May presidential proclamation ini. Talagang 1982 pa, talagang sinesilibrar ni. Bako lang mga Katoliko, kundi itong gabos na naniniwala sa tataramon ng Diyos, ang sa Biblia, ang pagsiselebrate kang National Bible Month. Kaya mo yan, naputon tayo sa tuyo mga kailig, badigdi sa UST. Paano nindo, sabi nga, how do you spread the word of God sa UST? Meron ba kayong Bible? Kita digdig Bible study? BEC pa. BEC. Ano ang BEC? Basic Ecclesial Community. Ano ang ginigibo dyan pag may BEC? Si Jeric, sige. Basically po, yung BEC, hindi sa UST Ligaspi, ginibo ta po is hinati ta sa mga empleyado, sa mga komunidad. May mga, kunyari, inihong department. Itong halimbawa, itong isang college na ito, kunyari OGT, may kaiba po sindang iba pang pero usually, sa yan, mga perang usually, sa BEC, usually, perang group, ilang members yan? Usually po mga 2 or 3 departments. Okay. So, mga perang tao yan. Kunyari, pero depende. For example, digdi sa PSC, ano bang PSC? Preschool. Preschool, elementary. Sarong department. Sarong department ito. Sarong community ito. So, yun. So, yan mga ano ang ginigibo nindo doon sa BEC ito? So, every month po, iba-iba actually po. Every, may bulan po na pero po, itong permi itong may iguang Liturgy of the Word. Liturgy of the Word. Biblia. Ang thinking po ka ito, tiga basa, tas piga heras-herasan giraray, so ibanghelyo kan Domingong ito. Okay. Kang pag Domingo, ang ang nagatao ki reflection is supadi. So ini pong BEC, tigtatawan ta ki pagkakataon. So, faithful. Pagkatapos na. Kung ano mensahe sa inda. Tunadangog ketong nagkiba. Anong mensahe sa inda kang binasang ebanghelyo, kang word kang poon sa first reading, natababasahon, ang responsory sa tapos ikadawang babasahon. So, in other words, sa BEC talaga,
hinihiras duman ang salita ng Diyos, ang Biblia. Yes po. Nagkakaroon po, Father, yung mga members na makabahagi ng kanilang experience base rin sa narinig nila sa mga binasa. So ano ang ginigibo na they pick up one word, one word. ganun, tapos isi-share na nila. Okay. So, yun ang sasabi na yung salita ng Diyos na is made alive. Yes po. Through sharing. Nagsisharing sila. Maging nag-gibo yan. Parang kasi nga ni ang faith community must always be tulad ng BEC, faith community yan, dapat must always be based on the Word of God. Ano yung salita ng Diyos. Tsaka dapat, Father, na ibabahagi. Oo, na ibabahagi. Oo. Na ano nila, sabi nga, napapag-usapan, napapag-urulayan, napapagnilayan. Kasi kung ang tataraman ng Diyos, parang parang baliwala, parang pero kung pinag-uurlayan, paano may isasabuhay ang tataraman ng kagurangnan, lalong nagiging may dating sa mga sa ikairiba. Pero kumusta naman ang sa BEC? Kumusta naman ang pag-abot yan sa mga pagbasa ka ang Biblia? Kumusta naman? Yan ang ninda. So, okay naman sila? O accepted na, Yes po, Father, actually, sila nga minsan ang nag-ano sa mga nagkapalap sa mga schedule. Saka po sa ministry, tumatawag ito sa office, kung marin assign ng BEC. Maganda pala kasi confirm na po yung schedule na request na. Okay. Talaga mo mismo. Mas magayon kasi talaga mahiling mo na they're hungry for the Word of God. Yes, Father. Kasi sa mga activity mo niya na National Bible Month is the exposition of the Bible, tapos Bible sharing, tapos sabi nga, igwaning sa bawat bahay, sana may nakabukas na Biblia. Naniniwala ba ka mo dumasak tinatawag na cutting the Bible? Cut the Bible. Ikaw, Jeric. Sige, alat. Ako, narinig ko na po yan. Bisa, kasi ginagawa rin namin yan sa NEO, lalo pag sa convents. Anong mensahe ng kagurangan? Yes po, Father. Usually, pag natapos na yung convents namin, bago kami mag-uwian, nagka-cutting of the Bible kami. Then, mag-ano na kami ng chapter or verses na babasahin. So, hindi namin pipiliin, basta bubuksan na namin. Kung ano nabuksan, tuturo mo, yun na yan. Then, ang namin sa mga members is, kung ano yung narinig natin doon sa ating Bible, sana madala natin pag-uwi natin sa ating tahanan, sa mga komunidad na kinabilangan. Magayon. Kasi, the one umahiling kasi minsan, ano kaya ang mensahe ng Diyos sa kuya mo yan? At yan ang nagkakatugba talaga. Well, it's the working of the Holy Spirit. Galit na galit ka, pagkatapos natagbo na buklit mo, hindi mo talaga sadya na binuklit mo. Nahiling mo yun, love is kind, love is patient. Uy, tama-tama mensahe pala mensahe sa kuning kagurangnan. Ikaw, Jeric. Actually po, Father, ang na-observe ko sa BEC, siguro tigagibutan man ini pero dapat kaano man giraray ang nasasabutan ta so full context kang binasa ta for us not to be misled. Kasi minsan nag-iiba so interpretasyon kang tigbabasa ta kapag daita tigsabot. So konsepto kang binasa ta. Sa BEC ta po, Father, ang tigagibuta is after the reading of the word, we pick up word or words or phrase or sentence that struck us most. Tamaan kita. So then out of that we reflect ano daw ang mensahe sa kuya kang mahal na Diyos sa sa pagbasa kaining kaining word na ini. Opo. So ito po ang tigagibot sa Ebanghelyo. Ay sa BEC. Sa BEC. Aron gani kasugma,
mayroong nag-share naman how happy are the feet of those who bring the good news. No, ibig sabihin, pag ikaw nagiging tagapagdala ng mabuting balita, may mabuting paa ka. Kasi yung magandang paa. Magandang paa mo kasi ang dadala ka ng mabuting balita. So yun ang ano. Step, ano ang sa imong masishare? Ako naman ang Father, yung sa Cat in the Bible. Ginagawa ko po dati sa opisina, merong jar. Pick naman doon yun. Ganun din yun. Maganda rin yun. Kaya mas nakaka-encourage ako ng mga estudyante na dumalaw sa chapel. Maganda yung, actually, yung jar, may nahiling ako actually dyan sa apps. Sabihin ko na Lazada. May nakinig ako duman na, anyway, donation lang yata ito. Pero maganda ito, may jar. At doon sa mga, may mga Bible scriptures, mga verses baga ako. Tapos yan. Kaya sabi, Lord, anong ba ang mensahe mo sa Kuya daw ready bago kumahali sa ano? So, pick up niya, babasahon niya. And all throughout the day, sa AMP po para pwede daw baka memorya kundi puro ay ini ang kunyari baga na minsan ito baga for example Bible verse na pick up mo dumasan sa jar, I am the way, the truth and the life. So ibig sabihin may magiya sa imo. Ano? So magayon iyan actually magayon iyan sa miski sa klase siguro. Magayon na bago ka magpuong kang religion class o catechetical class, maganda. Okay, magbulot mo na kita. Ano kayo binulot mo? Yun. Then, let it be the word of God for today. Kasi actually, ako digdi sa sa kuyang cellphone, messenger. Meron ako dito nakalagay permi iyan. Ito bagang word of God. Okay? Word of God. Permi, nagpapadala siya sa kuya ng mga Bible verse. Itong Bible book. Oo. So magayon, kaya ko nasa messenger ba yun o basta nahiling ko yan na magayon na from time to time may igwa ka bang nare-receive? Nare-receive na, nag-text si Lord sa kuya. Ito ang message ni Lord sa kuya. Ano bang mensahe? Mensahe ni Lord sa kuya. Ano kayo mensahe mo niya daw sa kuya? May magpakabait ka. Kasi, actually, magayon ito Nga lang, ko ang iba kasi, sabi nila, bakit ka magka-cut the Bible? After all, pero bago ka mag-cut the Bible, mas maganda na, Lord, ano po ba ang mensahe mo sa kuya? Ituro mo sa kuya, gigibuhon ko. Makatapos, mag-pray ka muna kasi mamaya, mag-cut ka the Bible. Araw ka sa istorya, siguro nadawag sa istorya ni Argene. May gusto magpapakamatay na, tao. Pero sabi niya, mag-cut the Bible muna ako. Pag-cut the Bible niya, Argene, pag-araw niya kaya na ito, pikit siya, itinuro niya. Ang neturo, do it quick. Lord, nag-ano ka naman, nagbibiro ka naman. Lord, gusto ko magpakamatay. Do it again. Pero alam mo, mas may talaga, bagay niya, kasi kita baga mga Katoliko, dapat maano rin kita sa Bible. May Bible verse ka. Aputin mag-iba, may Bible verse ka ba? Magayon yan kasi yung salita ng Diyos talagang maging buhay sa buhay ta. Yan ang actually, hanga ako kay President Ferdinand Marcos Sr. Kasi siya nagdeklara Presidential Proclamation 1982 na itong mga Pilipino ni hindi lahat Katoliko o hindi lahat Kristiyano, pero may pinagbabasihan na salita. Yung salita ng Diyos, hindi lang yung salita ng tao.
So ano ang magayong paggibungon ta digisa sa tuya, ano ba parang ipropagate parang yung ang mga Pilipino talaga sabi nga ni may kulturang magbasa ng Biblia. Ano para ano nindo? Siguro, Father, ngayon, dahil medyo advanced na tayo sa technology, instead na mag-share ng mga fake news sa social media, mag-share tayo ng mga word of God. Para mas marami. Yun, ang importante ka pala, gamitin kayo ng cellphone ta, kaysa maging trolls ka, maging scammer ka, maging fake newscaster ka. Dapat gibon ta, i-share ta ang miski ano ka lang doon sa Facebook mo, kunyari, i-my day mo, yung bang word of God, ano? Magaya niya mga tulang lang sa mga akit mo niya na nagagamit ng social media, ng cellphone, gamitin nilang cellphone sa balangibog din katataramon ng kagulangnan. Kasi yun nga magayon nito, tighanap ko kasubag gusto itong ang kuyang ko. Igwa yun may ako kasi digdi yung nahanap ko na itong magayon itong book. Ano yan Bible book. Bible book ang ano doon sa Facebook igwa man. Igwa every now and then i-share sa imo. Kaya yan ang mensahe ng kagulangan sa tuya. So, ano pa ang magayon na aside from sabi ito nga sa panahon nito na gamitin ang social media o ang pagbalangibog, ano pa ang magayon na gibuhunta? Ano pa na? Magpartisipar. Magpartisipar. Sa simbahan. Opo. Kasi sa simbahan, siyempre aramtan, sa simbahan, yan ang pigabalangibog ang maray na bareta kapag nagmimisa ang padi, kapag nag-prayer meeting ang mga ang mga organization sa loob ng simbahan. So may magayon man po gayod na may partisipasyon kita sa tuyang simbahan, sa parokya. Kung saan kita bilong na parokya, magayon na may partisipasyon man kita sa mga tigagibok ang parokya. Paagi ka ito, nakikisumaro kita sa pagbalangibog kang maray na bareta. Yung point talaga involvement, church involvement or participation. Lalo mo niya ang satong Santo Papa, nangangapuda na ang satong simbahan, bakong simbahan na kinudal, kundi simbahan na sinodal. Talagang sinodal na, sabi nga, magkairiba kita. Tapi kukudal ang kudal, kinokudal. Baka kundi sinodal. Kaya dapat magpartisipar. Actually, pwede kita magpartisipar sa iba-ibang paagi. So, iba-ibang paagi. Pero mas magayon, sabi nga magturo ng katikism. Magturo sa mga aki ng manunugod sa Diyos, mag-istorya tungkol sa Diyos. So yan ang yan. So anyway, babay kita ginala pagkataas kan sa tuyang programa. Ang oras sabi mo yan 53 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ubo ng anak?
Nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Okay, balik po kita Gerard sa programang Maray na Hapon. At least may naiiwan pa tayong mga 4 minutes bago kita magpaaram. Gusto ko yan na mga tugang haga doon sa tuwi mga kairiba. Sabi ko kasi bago kung paano mapadagos ginari talaga ang paano ma-spread yung maliban niya sa social media. Nahilig ko na pala mga tugang, so itong sa Kuya Digdiho sa Messenger, may nag-ano kasi ako doon sa Messenger na The Bible Book. The Bible Book. Sa Facebook din po ito. Every day, tatawang ka ning mensahe. Araw kini nga, na tinaw sa Kuya Digdiho niyan. Sabi niya, I, the Lord, have called you to demonstrate my righteousness. I will take you by the hand and guard you. Isaiah chapter 42 verse 6. So ining mensahe sa ko ni kagurang nga talaga di ako pababayaan ni kagurang na. I will take you by the hand and guard you. So actually yung salita ng Diyos pag oras na namumundo ka, kadakol na mga verses na pwede mong basahon. Ito kaya nga ako nagpapasalamat din sa mga tugang ta mga protestante kasi meron silang kinolekta na talaga. May mga Bible verses yan for those who are sick, for those who are hopeless, may mga problem. So talagang basahin mo lang yon, you will be comforted by the Word of God. So yan, sa experience din do, bago kita magpaaram, yun na siguro parting message din do. Ang tataraman ng kagurangnan o the Word of God, paano nakapagtao yun sa inyo ng comfort? Di ba, may problema ka, may matatakbuhan ka, at may madadangog ka. Importante may madadangog ka. May madadangog ka. Ano sa imo ang punta kaya Jerry? Sa kuya po, Padre, sa yan, ang Word of God sa kuya, paglaom. Paglaom. Paglaom na yan, na maski ining buhay ng ini, bako, perfecto. Iya. Perming, from time to time, igong nag-aarabot na problema, struggle sa buhay, challenges. Pero ang ang tataramon kang mahal na Diyos, nagiging paglaom sa tuya, na iguang buhay na daing kasagkuran, na ining mga pagmati tang ining mga problema tang bako ini forever, bakong permanente. Na ang Diyos mismo nagtatao sa tuya ning paglaom na iguang iguang buhay na daing kasagkuran. Bako ini ang bako ini ang bako ini permanente na tigadaratang kung ano man na problema. Ayun. So para sa kuya po, ang Word of God, it is hope. Palagi nagtatao sabi yung paglaom, yung pag-asa. Dahil ang problema, mahali sa naman ini. Sa imo step, ano ang dating sa imo kang tataramon ng kagurangnan? Ano ang nagtatao ba ng comfort sa luya? Sa akin naman po, Father, nagsasilbi siyang guide kung paano maging mabuting tao. Kasi minsan, may mga temptation na nakapaligid sa atin. Pero, whenever we are reading the Bible, tayo ay nag-guide kung paano maging Jesus sa kapwa natin, paano tayo gagawa na mabuti at makakaiwas sa mga temptation. Yung guide. So may
ang salita ng Diyos, nagtatao ng paglaong, nagtatao sa tuwing ng giya, hindi kita mapawara. Ano? Yan sa mo, Alan, ano sa imo ang tataraw mo ng kagurangan sa imo? Ako, Father, sa akin, para sa akin ang Biblia, para siyang larawan, Father. No, paglalarawan ng relasyon ng Diyos sa tao at relasyon ng tao sa Diyos. Kasi before, no, ang konsepto ko sa para maintindihan ko ang mga taong nakapaligid sa akin, kailangan kong makisalamuha sa kanila, no? For example, kung para maintindihan ko ang isang adik, so kailangan makisalamuha ko na hindi ibig sabihin na maging adik din. Kumbaga, ay makipagkwentuhan, makipag-usap. Kaya naman sa mga taong halimbawa yung yun, basta no, kailangan ko makisalamuha para maintindihan ko sila. Pero ngayon, mas naintindihan ko na kailangan kong para maintindihan ko mga taong nakapaligid sa akin, kailangan kong basahin ang Biblia. Kasi nandoon ang kasaysayan ng tao. No? Kumbaga, for example, no, kung meron sa isang trabaho, no, merong tahimik, nagkatrabaho. Sa Biblia, makikita natin si Joseph, hindi siya nagsasalita. Wala siyang mga silent worker, no? Yung tinawag ng silent worker. Tapos meron naman mga sa workplaces din, no? Sa trabaho, merong mga taong, yung, alam mo yung mga mabulong. Sa Biblia, makikita mo rin yun, no? May mga taong nagbubulong. So sa Bible, naglalarawan talaga sa iyo. So panalilingan. May intindihan mo ang tao. Mahiling mo sa Biblia, yung talagang panalmingan ang Biblia kang nangyayari sa mundo. Mahiling mo. Sabi nga nila, magkataon ng paglao, magigian sa imo. But anyway, inabot tayo ng oras yung pamamaaram, saka siguro sa susunod na naman, pwede kita makululay, kita giraray, na parang inisarong serbisyo ng Tomasino para sa mundo. Anyway, mga tugang, ito po giraray si Father Butch, kay bahanta si Jeric, si Stephanie at saka si Alan, digdi sa Campus Ministry ng UST Legazpi. Kami po ay nagpapaaram. Maraming salamat po sa ating technical. I think si Nims Flor ang niya sa technical ta dyan. At the same time bigla ko nakalimutan, si Nico Martinez. Okay. So, yes. So, thank you very much. Jerome pala si Jerome. Thank you very much, Jerome. Hindi po ginalo si Father Butch Bombasi OP ng UST Legazpi nagsabing, always remember that we are all a blessing. Bye-bye. See you Saturday. Bye-bye.